Hello mga beshies! Kumusta kayo? Ayan, so for today's video, madali ang video lang po ito kasi actually hindi po talaga dapat ako mag-film today, pero marami kasi akong nare-receive na mga comments or mga chats na galing sa inyo na wala na daw nakikitang voucher code sa Shopee. So sa mga hindi pa nakakaalam, actually matagal-tagal na rin akong hindi bumibili sa Shopee ng share treats, gawa nga ng walang laman ng aking Shopee Pay dahil wala tayong FIRA. So matagal na akong walang update sa mga nangyayari sa share treats. So kagabi nga is nagbasa ako ng mga comments galing sa inyo at yun nga, marami ang nagbe-message na wala na daw silang makita na voucher code. So nagtry ako kagabi na bumili ng share treats. Ayan, so vanilla cone twirl lang ang aking binili. Tapos, tinanay ko lang kung meron bang nakikitang code o wala. So, nawindag ako, Bessie, kasi nung chinek out ko na at nagbayad na ako, totoo nga talaga, wala nga makikitang voucher code kapag bumili kayo ng share treats sa Shopee. So, ang nangyari, Bessie, is nag-imbestiga ako. Ang ginawa ko para makita ko ang voucher code is kailangan mo lang palang i-update ang inyong Shopee app. So, paano natin gagawin yon? Una, Bessie, is pumunta kayo sa inyong Google Play Store at pagkatapos nyan ay i-search nyo yung Shopee. Ayan, Shopee PH. So, kung nakita nyo nakasulat is update, so pindutin nyo lang yan and then ma-update na ang inyong Shopee application. And then, paano naman natin malalaman, Bessie, kapag okay na ang ating Shopee app? So, i-open nyo lang, Bessie, ang inyong Shopee app pagkatapos ninyong mag-update. And after nun, Bessie, ay pumunta ka dito sa may digital purchase. Tapos, usually makikita nyo yan dito sa may to receive or sa completed. So, ayan, yun yung binili ko kagabi. Pindutin lang natin yan, Bessie, and then punta kayo dito sa may view my vouchers. Tapos, yan na, yan yung makikita ninyo. Tapos, pindutin natin itong Jollibee Vanilla Cup Twirl since yan yung binili natin kagabi tapos wala siyang voucher code. At ayan, dyan nyo na makikita yung inyong voucher code at yan din yung ipapakita ninyo sa mga stores na pwedeng mag-redeem ng mga binili ninyo sa share treat. So, paano naman, Bessie, kapag na-update nyo na ang inyong Shopee app and then wala pa rin kayong makitang voucher code? So, don't worry, Bessie, kasi as per Shopee, kailangan ninyong mag-troubleshoot ng inyong application. So, ano yung gagawin natin? First is you need to refresh your application. So, paano natin gagawin yon? Magla-log out kayo sa inyong application or sa inyong account sa Shopee and then try to log in ulit. Or di kaya, try to uninstall your application and then install nyo rin ulit tapos mag-log in kayo. At meron din akong Bessie ipa-flash sa screen. Yan, makikita nyo yan dyan. Yan, iba pang pwede ninyong gawin para ma-troubleshoot ninyo ang inyong application. And after nyo yung gawing, Bessie, sigurado na makikita nyo na ang inyong voucher code. So, hindi nyo na kailangang mag-alala. At kung meron pa kayong ibang katanungan tungkol sa Shopee Share Treats, please don't hesitate to comment your questions on the comment section below. So, hope you like this video, Bessie, and sana nakatulong sa inyo. And please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel para lagi kayong ma-update sa aming mga uploads. Ayan, Beshies! Bye!